Okay mga kamaster, dito na naman tayo. Pasensya na, ngayon lang tayo makakapag-vlog ulit. Sobrang busy kasi. Ito ay isang Samsung Wobble. Pinoproblema ng mayari, napipindot lahat pero ayaw mag-start. Napipindot yung start pero walang command. Ngayon, titestingin natin kung totoo ba. Siyempre kailangan may connection kayo, kompleto connection kayo para matesting nyo. Testingin natin kung may power o wala. Yung Yumi na doon sa ano kanila? Yumi na ano. Ayun, may power. Ayun pala. Pipindot. Ayun lang, start. Ayaw yung start, oh. Ayaw mag-start. Walang command. Napipindot niya pero walang command. Hindi gumagana. So, babaklasin natin. Ayan, babaklasin natin to. Kailangan pag magbaklas kayo, dandahan, baka mag-crack. Tapos pag nag-crack, mahirapan na. Mapuputol lang din niya. May technique dyan sa pagbabaklas. Unang-una yung mga ganito, oh. Ayan, tatanggalin nyo muna yan. Yung mga lock na yan, puputulin nyo muna. Ito. So, baka naman pwede pa kayo subscribe ng channel natin para updated tayo sa mga videos natin na may upload. Ayan, ha, babaklasin na natin. Kailangan dahan-dahan lang, huwag madali yan. Dahan-dahan lang para iwas crack. Ganun lang yun. May YouTube kaya? Ha? May YouTube. Ayun, konti-konti, unti-unti na nababaklas. Pang pinapahirapan tayo na itong magbaklas. Pasensya na kayo, ngayon lang tayo makakapag-upload ulit dahil sa sobrang busy natin. Ito, sinisingit lang natin para kahit pa paano may dagdag tayo. Like and share na lang po mga master. Yo, nabaklas na. Baklas na. Unang-una, hahanapin natin tong shorted. Baka may shorted tong IC. Karamihan kasi ito nagkaka-short. Pag shorted yan, pinapalitan to. Kaya walang start. Napipindot yung start pero walang command. Pangalawa naman, dito yun. Kailangan walang shorted dito. Itong dalawa kailangan walang short. Yan lang, mamaya pagaganayin natin yan. Kailangan linisan nyo muna, tanggalin nyo para madali nyo hanapin kung saan yung sira o baka may putol na linya. May na ako ito kasi lagi dito yung nasisira. Ayan, ayan, kailangan ganyan na ganyan din ang ikakabit nyo. Pag wala kayong mahanap na shorted, positive. Kasi naputol oh, pag sunggit ko.
Yan, may kuto. Sarap. Ito, pinalitan ko to. Saka to. Ini, kahit tinangin nyo lang yung iba, minsan nag-ano lang, umangat lang. 1775. Magtaka kayo, may jumper. Naputol kasi kanina pag sungkit ko. Malambot kasi to. Ayan mga master, titestingin natin kung talagang gumagana na ba. Kailangan makumanda niya na. Ayun, gumalaw na. Ayun, isasalang natin sa pang-testing natin. Ayan po, ikakabit natin yung pang-testing natin. Bali, mangyayari nito, ito yung reverse at saka forward ng motor, inlet at saka drain. Kakabit natin yan dito. Testingin natin. Ayan, reverse forward po ng motor. Titingnan natin kung may supply ba yung tubig niya. Wala pa. Wala pang supply yung tubig. Mamaya hanapin natin yan. Ang drain na naman. Mayroon yung drain. Yung tubig ang wala. Ayun, meron na. O, gawa na. Ganyan lang.